Ngunyan, ang istorya mga tugang mapapadapit ini Kipay Kulas alias Tapuyas. Alias Tapuyas. Kumbaga, tapuyas kung tapuyas may kaiba ng pangtagiti. Ini da mga pangasipay Kulas alias Tapuyas, nagpa-Manila. Bicolano eh. First time niya daang magduman sa Manila, medyo oro ignorante. Pag abot niya da duman sa Manila, matawuhon da ang maray. Nagbaba da sa may bandang Cubao. Si Pay Kulas. No. Nakamati da siya ng ikakasilyas. Nakamati da ng isi-CR. Ma-CR na, kumbaga, kaya agad na bansagan Tapuyas. Panos na gayud so pinamanggihan ka ni dyan sa may parting Ragay. Din mayo idang nahanap na CR si Pay Kulas. Ang ginibo ni Pay Kulas malang tuod baya digdi sa tuya sa buke. Konsensa na dyan magpatura kigayon ha. Nagdumanda sa iskinita. Pinatos niya da sa sulupin. Susaya da ang kumbaga, susaya ang bomba. Sa taabo niya may makatungtong ka to eh. May baga, tunok baga yan. Pag natungtungan mo talagang mapipilay ka kaya. Ngayon yan, di ba rebit-bit niya da mga pangga, naghahanap siyang mga apo ng kaito kung sa niya ito i-dispatcha. May naagihan da siya dyan sa parting EDSA, dyan sa may Cubao mga pangga, may nagrarally. May nagrarally da. Ipiglalaban da ninda mga pangga, nagpoprotesta sinda, nagkaparamahal daan mga barakalon, tapos kurulang pa sa timbang ang mga barakalon. Baga, kumbaga, makibaka, wag matakot, ibaba ang presyo, taasan ang kilo. Isipay Kulas da mga panggat na medyo oro o syusero, medyo muro marites man. Napaagi sa naman duman sa may rally, nakiyasyoso siya. Biribit-bit niya pasuko niya eh. So, sulupin, susandobag na may ipinagbabawal na kunya na duman, na laman. Baga data apo doon da siya kay itong nagrarally mga pangga. Ngayon, ipaglalaban natin ang mga nagtataas sa presyo ng mga bilihin. At kapag tinimbang mo kulang pa sa timbang, hindi ito magkatarungan. Mahiling da mga pangga si Pay Kulas alias Tapuyas. Nakikiusyoso, may burbit-bit na sulupin na akalagod sinaudan. Tingnan natin ito si Kuya. May binili siyang 1 kilong bigas, titimbangin natin. Di si Pay Kulas alias Tapuyas da medyo urag ni rentihon man nga ni. Wala naman nagmamang no. Ngunyan, ginuruyo siya, kinuha itong biribit-bit niyan sulupin. Tinimbang da ito mga pangga, kulang da ang 1 kilo? Kulang 1 kilo? No. Sabi ka ito mga nagrally, nakita niyo na. Totoo, kulang ang kilo ng mga nagbebenta dito sa ating palengke. Ipaglaban, wag matakot. Isipay Kulas da mga pangga, medyo supog man, dahil niya man maamin ko bako man itong bagas. Dahil naman siya nakagirong, taano pa kayo matawuhon. Minuli da ang Bicol ito si Pay Kulas alias Tapuyas. Pag-abot dadig di mga pangga sa Bicol Central Station, nakasabatan niya sa amigo niya. Sabi niya duman sa amigo niya, ngaya padiday ka na pwede magpa-Manila. Kaduman pa lang sa Manila bawal ka palang duman mag-kasilyas na kulang sa timbang. Bago ka pa din magpa-Manila, mag-practice ka na muna. Kada kasilyas mo, titimbang ko lang. Ang kada pagsisiyar mo i-estimiton mo. I-estimiton mo. Salamat tabi Manoy Ingo sa imong pagpadarakan istorya digdi sa satuyang programa. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.